Timing ha. Timing chain ha. Timing chain yan. Walang iba. Ano siya? Agod siya. Lakas oh. Okay, picturein mo. Malambot pa yan. Okay pa naman. Ito matigas na. Pag kinanya ko dito yan. Pag. Okay na yan. Dahil babalay pag. Okay, kimi ko. Walang tagaktak. Wala. Meron pero pino. Normal lang. Normal. Tama. Setting niya. Walang pulsa. Walang persa. Liner na yan. Saka formula mo. Pero nung bagong overhaul, okay pa naman. Bago man yung liner niya. Pero steady na siya, no? Hindi kaya baka singaw lang yung ano niya. Wala siyang compression. Hindi siya mausok, no? Tingnan ko to. Hindi kaya yung ano,